Ngay pod, mapil pod ta. Good morning guys. Ayan, sobrang init. Pasok tayo sa munti naming chapel. Silipin natin kung natanggal na. Ayan, natanggal na. sponsor ni Ma'am Carmel. Yung bubong. Tinanggal na namin yung bubong kasi papalitan. Salamat pala sa sponsor. Carmel in Australia and Mix Video Vlog. Idol Digimine. Thank you. Ayan, nabili ko na yung mga kailangan dapat palitan. Yung bubong plywood, pako, tsaka bulkasil. Yan, tulong-tulong kami naglinis ng maliit namin chapel para sa darating na fiesta. Ayan, yun yung mga tarunga gabas. Tigay i-vlog. Ay, dakuwag luso. Ay, luso. Yan. Habang naglalagay sila, tama tayo sa labas, tingnan natin. Ayan, sobrang init sa labas. Ayan, ang kulang na lang pala talaga nito, pintura. Ayan. Dati kasi pintura nito puti sa labas. Ayan, hindi na masyadong maganda. Kaya papalitan natin ito ng pintura dyan sa kabila. Ayan, sa harap at dito banda sa gilid. Tingnan natin. Ayan, pipinturahan din natin yan ng puti tsaka kulay sky blue balang araw. Ilang dante kwa? Kahoy, pambutang, pantaguan, ipanaog na jo. Patay ha, magkulitin ka diya. Lalay lang dito. Panganaog na. Tayo ng mga panday. Panday sa mga dikoy mo si Sadam. Let's break na eh. May panuhon. Let's break na. Pagkan, gawas. Aha. Ito, Spider-Man, oh. Spider-Man. Butay, sakay. Spider-Man niya sa Spider-Man. Ano gamito nila ito? Ano? Lubro na ito Ay, pagkumpiyansa dra kay magkanya naman. Oh. Landat din na. Doc Marites. Shout out sa aming sponsor na si Ma'am Carmel in Australia. Thank you Ma'am. And Digimine Mix Tutorial, isa din sa aming sponsor. And Mix Video Vlog. Thank you. Sana